Huwag mong ipitin, girl. Paul yan, Paul. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Hello guys, what's up? So nandito na naman tayo sa ating panibagong reaction video guys, no? So for today, so what's up din sa mga manyakis dyan? So for today guys, dito na naman tayo sa ating panibagong reaction video guys, no? So for today guys is react naman natin yung bikini version ng TikTok mga chikas. So sa mga mukhang manyakis dyan, so tingnan natin kung madadaig pa rin tayo dito sa mga chikas na to. Okay, so let's get started. Girl number 1. So pag-analyze ako dito guys, medyo okay siya, maganda yung katawan. So i-rate natin 6 of 10. 6 of 10. Okay, let's go. So dito guys, okay naman, pero sakto lang yung sakto lang yung papuntang langit, okay lang din. So pag i-rate natin to, siguro mga 6 of 10. 6 of 10. So same sa girl number 1. So girl number 3, let's go. So okay, maganda, pero di ko siya type guys, no? Alam niyo naman. So itong manyakis na mukha lang yung manyakis, pero juicy tayo, juicy. LOL! So okay yung katawan guys, pero may kulang sa baba. Alam nyo na yon, okay? So parang Korean lang guys, no? So sa mga ganitong para sa mga manyakis mukha, so mga itong babae guys, ipag-i-rate natin yan, nasa sa mga 5 of 10 na yan. Okay, oo lang yun. Oo lang yun guys, ha. Siguro rate natin to same ba rin, 5 of 10. Okay, let's go. Pwede. So dito guys, rate natin mga
6 of 10 pa rin, 6 of 10. So wala pang nakakalampas ng 6 guys, no? Okay. So ito mukhang bata pa guys. So dito pag-rate natin nasa mga 4 of 10. No! Kasi nga kulang pa sa Bear Brand. Kulang pa sa Bear Brand yung Bear Brand. yung ano niya, no? Yung paputang langit. So ayun. Okay. Oh no! So ibig sabihin guys, pag walang ingay, yun. So re-rate natin to 6 of 10 pa rin. May kulang sa baba. So kailangan natin perfect guys. Kasi sa mga manyakis na mukha, kailangan namin yung up and down, bumper to bumper. Perfect. Perfect. Okay, let's go. Inasmailan ba tayo guys? Pero pwede. Siguro naka 7 of 10. So may 7 of 10 na tayo guys. Isa. Okay. Okay. Okay, let's go. Pinalapit sa atin. Pero di yan obra girl. Di yan obra. Okay, may tattoo pa. Siguro 6 of 10. 6 of 10. Okay, let's go. So kulang pa sa Bear Brand. Bear Brand. Kulang sa Bear Brand. Siguro mga 5 of 10. So yun. Kulotski. Pwede. Huwag mong ibaba girl. Hindi yan makakano sa amin. So yun guys, mga 5 of 10. So dito guys, pag-rate natin, okay siya papuntang hagdanan, and papuntang langit medyo kulang. So pag-rate natin to mga 6 of 10. 6 of 10 pa rin yan. 5 of 10. Pwede. 6 of 10 to 6 of 10. May sakto yung Bear Brand.
So okay guys, no, pero di lang bisa yung height niya medyo hindi standard sa atin. Alam nyo naman yun, di ba guys? So pwede na siguro mga 5 of 10. 5 of 10. Let's go. Same. Kulang sa Bear Brand. Kulang sa Bear Brand. Pero Korean lock. So, sa mga Korean lock natin dyan, 5 of 10. Okay. Okay, parang dito guys, parang hot moms, you know. So, okay. 5 of 10 pa rin yun. Same, 5 of 10. So, need Bear Brand and Bear Brand. Alactagro. Alactagro. Darna effect. Yo. Look more neck! Nice spread, pero 6 of 10 pa rin yun. So wala pa rin sa ating mga ano guys, no, sa ating level. Ano ba yon? Ginoo ko level sa to. Oy girl, ba't ka sumali dito girl? Uy, eu sou o Goku! So ito guys, siguro pagbigyan natin mga 5 of 10. Pero punta ka muna sa ano guys, girl, no? Punta ka sa grocery, bumili ka ng Bear Brand. Bear Brand. Para okay. So ito, pwede. So dito guys, siguro ma-rate natin mga 7 of 10. So may dalawang 7 of 10 na tayo guys, no? Okay, let's go. Kulang pa rin sa Bear Brand and Alactagro. So dagdagan lang Bear natin Brand. ng also Growy. Pero pwede na girl. 5 of 10 ka sa amin. 5 of 10. Dito guys, mukhang kulang siya sa Growy. So pagbibigyan ko namin girl, 5 of 10 pa rin ka. Okay. Ito mukhang papunta tayong langit ito guys. Yun. So sa mga ganito guys, 7 of 10 na to, no? So may tatlong 7 of 10 na tayo. Okay. Huwag mong ipitin girl. Paul yan, Paul. Di pwede yan. So rate ka namin dahil nag-cheater guys. Kang cheater girl. So rate ka namin 5 of 10. So sama ka sa mga 5 group. Doon ka girl. Cheater ka eh. Bawal cheater dito guys, di ba? Bawal cheater.
So dito guys, mukhang alam na natin. Okay. Ba't parang lumiit? Cheater din to, cheater. 5 of 10 girl, 5 of 10. Cheater. Sakto yung katawan mo girl. Okay lang din. So 6 of 10 guys, 6 of 10. Pagbigyan natin si ate girl. Okay. Ito guys, medyo kulang pa sa dide, so 5 of 10. Yun. Pero cheater pa rin guys, no? May inipit eh. May inipit ba? Okay. 6 of 10. 6 of 10. Oh, 6 of 10. 6 of 10. Pagbigyan natin. Six of 10. Kulang sa ano girl? Kulang sa labyog. Kulang sa labyog. It's me, Mario! So, next time galingan mo. So re-rate ka lang namin ng 5 of 10. Okay, 5 of 10 ka girl. Where the fuck I am? Pag ganyan guys, cheater yan. Pag hindi pinapakita yung mukha, so cheater to. Di pala, chinit lang tayo. Pero 5 of 10 yung sa amin girl. Kulang pa yung ano mo, kulang pa yung ano mo, sexiness. So kulang pa. So kailangan mo pa mag-exercise, okay? Cheater, 5 of 10. Kulang sa bunakid ulit. Kulang sa bunakid. Punta ka ulit doon sa grocery girl. Bili ka buna and growy. Okay. Di yan pwede girl. Di yan pwede. Kahit ganyan suot mo, magbuna ka pa rin. Okay. Five of 10 guys, 5 of 10. Pagbigyan natin, mababait tayo eh. Okay. Mukhang pababa na tayo guys, pababa yung rate natin. So ate girl, 5 of 10 ka pa rin. Wala na guys, bili na tayo ng lactum na tayo, lactum.
505 ka girl. Same. Same. Okay sana guys, pero kulang pa rin sa buna. So rate ka lang, sige pagbigyan ka namin girl. Mga 6 of 10 ka. So mga 6 of 10 ka girl. Pwede ka na pero kulang pa sa buna. Okay. Alaktagro guys, Alaktagro 505 yun. So dito guys, pag i-analyze na natin, sakto naman yung sa papuntang impyerno, no? Papuntang langit medyo kulang, kailangan ng Alaktagro and Bunakid. So yan yung resita natin sa inyo girl. So 505 ka. Okay. Oh my God. Ano to? It's a trap? Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. Pagbihan ka namin ati girl. 505. Tapos bili ka ng hamburger. Okay na girl ha? 505 ka, okay? Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. So ayun guys, Stop yung fucking lying. rate natin guys, no? So sa mga manyaki sa mukha dyan, so anong masasabi nyo? Ano, pwede na ba yun or kulang pa ba? So comment lang sa baba guys, and babasahin ko yung mga comment nyo. So please subscribe and hit that notification button guys, para mga updated kayo sa mga bagong uploads natin. Okay, so sa YouTube production here, signing out sa mga bunguto ng Bisaya diha. Manyara kisratag na ako, pero juicy ta guys, juicy. Let's go.